mag-render ng 12 oras sa community service at padadaluhin sa isang gender awareness seminar. Kaya manong driver, isihan mo lang. Sa kalsada ang tingin para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito." DWIZ Digital Channel, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Monday to Friday, 1 p.m. DWIZ Network News. Nagpapalaganap ng tamang balita at tamang paglilingkod sa Metro and Mega Manila at buong bansa. Ito ang News and Information Station ng Aliw Broadcasting Corporation. Ito po ang DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ngayong Pasko hanggang dumating ang 2025. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD Inverter Appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo, quality above all. latest, pinakabago at tama. DWIZ News Catch Up. News Catch Up. Pilipinas, narito na ang tamang balita sa oras na ito. 3 ang naitalang patay habang umakyat na rin sa 350 ang biktima ng road accident ngayong holiday season. Sa mga nasawi, 2 ang nagtamo ng matinding pinsala sa ulo dahil walang mga suot na helmet, habang ang 306 na iba pang sugatan ay dahil rin sa hindi pagsusot ng safety gear. 229 sa nabanggit na bilang ay aksidente sa motorsiklo, kung saan 63 sa mga ito ay may mga driver na nakainom ng alak. Sa datos ng DOH, mas mataas na ng 23% ang mga naitalang kaso ngayong taon kumpara sa kaparehong panahon noong 2023. Muli namang pinapaalalahanan ng mga motorista na mag-ingat sa kalsada, lalo na ngayong holiday season na kaliwat kanan ang biyahe at selebrasyon. DWIZ News Catch Up. News Catch Up. At yan ang tamang balita sa oras na ito. Mag-follow at subscribe sa lahat ng DWIZ News digital channels. Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, X, DWIZ News app at DWIZ News website. Ako po si Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Oras-oras nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ News Catch Up. News Catch Up. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD Inverter Appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo, quality above all. Oras hatid sa inyo ng Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD Inverter Appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo, quality above all. Oras 9:02 ng umaga. That Time Check was brought to you by Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD Inverter Appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo, quality above all. That Time Check was brought to you by Bingo Plus. Download Bingo Plus app now in Google Play and App Store for a chance to win up to 154 million pesos of jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. May
May tanong ka ba sa kalusugan mo? Marami ka na bang nakakausap na nagsasabing baka malala na ang sakit mo? May mga nalalaman ka ba sa social media na pareha sa nararamdaman mo at ngayon malala na ang sakit nila? Naku, ang dami nang namamatay sa maling akala. Eksperto dapat ang pinakikinggan mo. Tutukan ang DWIZ Manila at lahat ng DWIZ sa buong Pilipinas kasama ang social media ng DWIZ at manood syempre sa Aliw 23 Free TV. Manood, makinig at i-follow ang DOH Department of Health. Programang malaking help sa health. Kasama sina Marou Pahati-Sarne at si Braggy Braganza. Kasama ang mga totoong eksperto para tama ang impormasyong makuha mo. DWIZ DOH Department of Health. Hey, hey, hey! Kumusta po kayong lahat? Ako po si Marou Pahati-Sarne. Dito po tayo sa Department of Health. Ang aking partner po si Braggy Braganza. Maya-maya makakasama rin po natin sa ating palatuntunan, lalo na interesado siya dito sa usapang ito. Pagpapatangos ng ilong. Matangos na nga ilong niya. Ewan ko, gusto pa niyang i-enhance kasi para daw mas lalo pang gumwapo. Pero totoo naman yan, mga kaibigan. Aminin na natin. Lahat tayo siguro nangarap at one point in our lives na tumangos po ang ating mga ilong. Dahil tayong mga Asians, yan ang medyo kulang sa atin, di ba? So, ano ba ang mga pamamaraan para tumangos ang ating ilong? Ito ba ay safe? At ito ba ay babagay po sa inyong mukha? Paano yan ibinabagay? Ano yung tinatawag na facial harmony? So, yan ang tatalakayin natin with our guest. Isa po siyang eye, nose, and throat doctor. At bukod po dyan, isa rin siyang cosmetic surgeon po ng Dear Self, isa pong aesthetic clinic na mayroong different branches po dito sa Metro Manila. At gayon din, alamin natin yung mga dapat gawin, aalagaan ba yung pinatangos na ilong, bawal ba yan, nagagalawin kapag pinatangos na, dito po sa ating palatuntunan. So if you have questions, pwede po kayong mag-post dito sa ating comments section sa FB page po natin, DWIZ 882. O kaya naman po, punta kayo doon sa ating YouTube page, DWIZ Live Streaming, o kaya pwede rin po tumawag sa 028-470-1750 hanggang 54. Pero syempre, tayo po ay napapanood ng live sa Aliw TV Channel 23, gayon din po sa FB DWIZ 882, at tayo po ay napapakinggan naman live din sa DWIZ 882 kHz AM, DWIZ News FM nationwide. Pero bago ang lahat, dito muna tayo sa ating kanyusugan. Isang pag-aaral ang isinagawa tungkol sa aktibo, mabilis at energetic na paglalakad. Sa nasabing pag-aaral na lumabas sa website ng British Journal of Sports Medicine, ang paglalakad na aktibo ay nakakabawas sa mga malalang sakit gaya ng cancer, heart disease at mga sakit na lubhang nakamamatay. Isinagawa ang survey ng isang international group na mga researchers sa Lobo ng 150 minutes na intense walking activity kada isang linggo. Lumabas sa resulta ng survey na kahit 75 minutes lamang na naglalakad kada linggo o 11 minutes kada araw ay nakakabawas na sa pagkakaroon ng malubhang sakit. Kasama na rito ang pagbaba ng 17% ng pagkakasakit sa puso at 7% sa cancer. Nakakabawas din ito ng timbang dahil ito ay isang uri ng cardio exercise. Bukod sa mga nabanggit, wala nang iba pang negatibong epekto sa katawan ng tao ang paglalakad ng matagal. Sinabi din ng British Journal of Sports Medicine na ang mga taong walang physical activity ay pwede magkaroon ng 23% lower risk, o ang mga taong may physical activity, hindi wala, ay pwede magkaroon ng 23% lower risk of early death. Okay, permanent contraception procedures maaari nang ma-avail sa pamamagitan ng PhilHealth. Good news para sa PhilHealth members. Kinumpirma ni PhilHealth Acting President at Chief Executive Officer Emmanuel Ledesma Jr. na covered na ang kanilang tanggapan ang mga permanent contraception procedures. Anya maaaring ma-avail ng mga gobyerno o ng mga miyembro at mga dependent nito ang naturang services sa mga accredited hospital, ambulatory surgical clinics at mga primary care facilities. Kabilang sa mga permanent contraception
contraception procedures ay ang vasectomy sa kalalakihan at ligation sa mga kababaihan. Sinabi pa nila Desma na sasagutin ng PhilHealth ang healthcare facility fee at physician fee components para sa voluntary surgical contraception procedures. Kabilang sa physician fee components ang family planning counseling at client assessment, ganun din ang intraoperative services kasama na ang anesthesia, habang kasama naman sa healthcare facility fee ang room and board sa hospital o clinic, mga gamot na gagamitin sa operasyon, at habang naka-confined, sasagutin din ang x-ray, laboratory at iba pang auxiliary or ancillary procedures. Ganon din ang mga gamit na gagamitin sa mismong operasyon. Samantala, maging ang post-operative consultation sa loob ng 90 days mula sa araw ng surgical or surgery, kasama ang mga dressing changes, local incision care, pagtatanggal ng sutures at maging ang outpatient treatment sa malaria, HIV, AIDS, tuberculosis at maging ang insertion ng intrauterine services or devices o IUD at subdermal contraceptive implants ay kanila ring i-cover. Ito ay parte umano ng kanilang Sustainable Development Goal-related benefits. At mga kaibigan, ngayon, ipapakilala ko na po sa inyo ang ating very special guest, isang napakaganda pong ENT cosmetic surgeon. At siya po ay naglilingkod sa Dear Self. Ang ating pong bisita ay walang iba, kundi si Dr. Ruth Pecolera Salvosa. Hi, Doc. Hi. Magandang araw. Hello, good afternoon. Yes, oo. Ngayon ay pag-usapan nga natin ang tungkol sa rhinoplasty. Iba ba ito, Doc, doon sa sinasabing hiko ba yun? Yung nilalagyan daw ng thread doon sa loob ng ilong. So usually I tell my patients, or when I educate them, kasi I want to educate my patients. No, we have two kinds of rhinoplasty: the non-surgical and the surgical. So yung non-surgical, yun yung mga hiko threads na tinatawag. So these are temporary, about 1 to 2 years. So pareho pala siyang rhinoplasty. Yes, Oo. ang goal is to augment the nose. So that's again rhinoplasty. So sa hiko nose threads, nagkikreate tayo ng small poke or nagbubutas tayong konti Dito sa sa balat, dulo. parang maliit na tusok ng karayom. And then that's where we insert yung mga threads na tinatawag. So dito siya usually. Okay, so about mga 8 to 10 threads here, and then dito mga 4 to 6. Okay, so you will last for about 1 to 1.5 years. Di siya ganun katagal. Okay, ang ma-address lang ng hiko nose threads is the midline, ibig sabihin yung gitna. Pero for example, ang concern mo is the wide A, nakalapat ng ganyan or nakababa ng ganyan, hindi yun kaya ng hiko. Okay, so may mga limitation siya. Usually, sinasabi ko sa patient, if gusto mo lang makita na meron kang nose line, ano itsura mo, pag nagka-nose line ka, hiko is okay. Okay? And then, next is yung rhinoplasty na surgical na. So, yun yung maglalagay ka ng implant dito and opera na siya. Okay? It's something more permanent. Usually, we cut here over this area. Okay. So, that's open rhinoplasty. Pwede din naman close rhinoplasty sa loob ng nose, yung diwa. So, it's a different technique, no? So, pagka ganon, ang ginagawa sa loob ng ilong yung hiwa, and then, tsaka tayo maglalagay ng implant. So, yun, something more permanent, and it is surgical na. Ibig sabihin na operahan na si patient. Tulog yung patient kapag ginawa yan? It's a case-to-case basis. Usually, in my clinic, I do it under IV sedation. So, tulog yung patient. Kasi number one, gusto ko comfortable yung patient. Ako, gusto ko din comfortable Hindi ako parang nakikita, during. Yes. ano May mga patient kasi na, Doc, tapos na ba? Doc, anong oras pa? Ayokong minamadali, di ba? Ikaw gusto mo ba, pag inooperahan ka, halika na, magmamadali na tayo. Siyempre, ayaw natin nun. And some doctors naman, they do it na local. Yung sinasabi na gising. No? So, parang dental anesthesia. Diba sa mga dentist, pag bubunutan ka ng ngipin, lalagyan muna yung gilagid mo or yung gums mo or yung ngipin na area. Tsaka mawalan ka na ng pakiramdam in few minutes, then they can do the procedure, magbubunot na ng ngipin. So that is local anesthesia. Sa rhinoplasty, actually, pwede din naman yun. But syempre, ang nose kasi medyo sensitive and mas tight yung ilong. So pag naglagay ka ng anesthesia, mas mafe-feel nila yung expansion. So medyo a little bit discomfort, or some patient nasasaktan talaga. Kaya ako, I prefer to do it under IV sedation. Tulog na lang si patient. Oo. Yung hiko, Doc, ano ba ibig sabihin ng hiko? So, hiko is actually a parang
siya yung naka-invent nung threads ko, so pinangalan sa kanya. So, yun Japanese lang ba yung siya? sumikat. Yes, Japanese siya. So, anong klase yung thread? So, these are PCL or PDO threads, no? So, ito yung mga ginagamit din talaga pang opera. Panhi, no? So, yung mga absorbable sutures or mga natutunaw na sutures. Yun lang, instead na gamitin siyang panahi or pang suture, ginamit siya as threads, no? Pang augment, pang pataas ng ilong or pang patulis ng ilong. Pero paano siya tumigas? Medyo mas makapal, no? Kasi yung mga threads, meron siyang sizes. So, may mas manipis, parang kasing nipis ng hair, yung hibla. Meron din naman na medyo parang alambre, to compare, ganun kakakapal, no? So, yung depende sa kapal or sa nipis na gagamitin mo, dun mag-augment or tataas yung bridge mo. So, gaano karami yung inilalagay pag hiko? The safest is actually about 8 to 10 here on this bridge area, and then here, usually mga 4 to 6. Usually, pag medical practitioners yung gumagawa, yun lang talaga yung limit. But syempre, minsan may mga overly done, no? Lalo na pag hindi professional or hindi talaga in short doctor yung gumagawa. Minsan sa surgery, I see 25, no? Napakadami. 25. Overly done yun. So that's not safe actually. So hindi ko siya ina-advise. So, kung kunyari, gusto mo talaga mataas na mataas yung ilong mo, ano yun? Dadagdagan mo yung thread? Yes, yun yung ginagawa ng ibang mga clinics na hindi naman doctor yung gumagawa. They tend to do it, no? Minsan 30 pa yung nakukuha ko sa surgery. So, hindi na siya safe. Minsan yung mga nakikita mo lumalabas-labas or tumutusok or parang sabi ng patient, may mga antenna dito sa area na to. Kasi lumalabas talaga yung threads nila. Oh my goodness. So, pero biodegradable ba yun? Yes. Okay. These So, are dito medical natin. grade na PCL or PDO threads. So, matutunaw din siya eventually sa katawan. Oo, kaya dapat na ulitin after 1 year oo. or Kasi, 1.5. di ba, after 1 to 2 years, yun lang talaga yung shelf life niya or parang span niya. Then, if you want to have it done, pwede naman. Lagyan mo ulit, palagay ka ulit ng threads. Hindi na Pero, tatanggalin yung dati kasi hindi na natunaw po, na siya. nandun lang siya sa Okay. katawan. It actually leaves collagen formation. Ibig sabihin ko na, first session mo, naglagay ka, and after 1 to 2 years, mas konti na yung kailangan mo ilagay after. Kasi bumuo na siya. Yes, namuo na siya. Parang siya nagkaroon ng mga scarring or muscle or tissue formation during that area. So, hindi na ganun karami yung kailangan mo ilagay. Pero hindi naman magiging crooked yung nose mo. Hindi naman. Pero sometimes may mga complaint yung mga patient na parang, Doc, feeling ko after threads lumapad yung ilong. Kasi sabi ko nga, it has scar formation na sa loob. And then scar, hindi naman siya isang buo, no? Kumbaga, hindi na natin masasabi kung paano siya lalapad. So, may tendency siya na mag-widen talaga yung bridge. Pero hindi naman maapektuhan yung paghinga mo. Hindi naman po. Kasi yung threads, superficial lang siya actually. Sa balat lang taas siya. lang, So, yung breathing, usually sa loob pa siya ng ilong. Hindi naman siya maapektuhan. Okay, oo. Pero, bakit po ina-advise na mag-surgery na lang? Kapag ba kahit na itinaas parang mukha pa rin pango dahil nakalapad nitong area na ito. Kasi sa hiko, meron siyang mga good candidates. So, ang good candidate for hiko, yung mga maninipis yung balat, medyo maliit yung ilong, no, hindi oily yung skin. Yan yung mga good candidate for Palagay hiko. mo good candidate ako to. Yes, actually, I was looking at your nose kanina, no. Very good example, no. Small nose, maliit ang ilong, hindi makapal, hindi oily ang skin. So when we do, and may konting bridge na, when we do nose augmentation via hiku, so pag naglagay tayo, maganda na kaagad, no. Kasi konti lang yung kailangan mo itaas and maliit lang yung ilong. Paano yung aking Yun lang, may limitation siya, no. So kung gusto mo talaga liitan ito, surgical na yun. Ang tawag ng alarplasty. Nagbabawas tayo dito sa sides para lumiit yung ila. Or sa Tagalog, sabi ng mga patient, yung pakpak ng ilong, no? Parang may wing daw, no? So, bawasan natin ang lipad. Okay.
Pero ang maganda yun nga, pag tumangos, kapag naka-side view ka, at least, Maganda. Projected. Ang tawag natin dyan is nose Maganda projection. profile mo. Yes, correct. okay. Sabi mo nga, Doc, natutunaw siya, pagkatapos pwedeng lagyan uli. Pag nilagyan uli, konti na lang. Mas ilalagay mo. usually, mas Oo. konti na yung nilalagay. No? Hindi na kasing dami. Kunwari, before, you had 10. After 1 to 2 years, medyo sisikip na din kasi yung ilong kasi nga nag-scar formation na siya. Usually, mas konti na. Siguro mga 6 to 8 na yung nilalagay. Pero wala nang balikan yun. Hindi na yung parang, ay, gusto ko Doc ulit bumalik dun sa dati. Yung ilong ko, kasi hindi na ako makilala ng aking iPhone. Wala Wala na. na facial No? recognition. Oo, wala na. Hindi na siya maibabalik sa dati. No? Unless, patanggal mo, no? Pahila mo yung threads mo, kailangan siya alisin. Kaso sabi mo, nag-scar formation na. Doc, paano yun? Usually kasi ang threads for about 6 months after the insertion, medyo buo pa siya. You can take it out. No? Pwede mo siyang hilahin. So, Pero kailangan pag immediately mag-change mag-change ka ng mind. No? May mga patient ako na, Doc, after 2 months ng threads, gusto ko na magpa-rhinoplasty, gusto ko na permanent. No? So, during the surgery, I just need to remove yung threads na nakikita ko. Kaya nga sabi ko kanina, minsan nagtatanggal ako 25, yung mga galing sa ibang clinic, 30, medyo marami yun. So, I need to take it out and then pag natanggal ko na siya, tsaka ako maglalagay ng implant for rhinoplasty, surgical rhinoplasty. Surgery pala, kailangan tanggalin yun Yes, dati. hindi siya pwedeng... Iba yung implant na nilalagay mo. Kasi masyado naman maging mataas or sometimes, yung threads kasi, may mga tusok-tusok siya or spines na tinatawag, no? So, pwede siya makatusok sa balat if lagyan natin ng implant tapos thread. So, ayaw natin nun. Dapat isa lang. So, yung implant na nilalagay, ano naman siya, Doc? So, we have different kinds of implant. We have silicone, na yun yung parang plastic, yun yung mga medyo nauna na ginamit, no, ng mga previous doctors. So, pero nowadays, mas ginagamit na yung Gore-Tex. So, Gore-Tex is a little bit expensive, but is more permanent. Personally, that's my choice, no? So, hanggang mahimlay ka na, matangos pa rin ang ilong mo. Usual question yan. Actually, sinasabi ng mga patient, Dong, gusto ko pag namatay ako, ito na yung ilong ko. Okay, sabi ko, sige, gawin natin yan. No, pag silicone kasi, since it's made of a plastic, hindi siya dumidikit sa ilong. Okay. No, so, nagmo-move yung implant. If you clean your nose or if you move it, gagalaw din yung implant mo. So, kaya nga pinalta na siya. Nowadays, though may mga gumagamit pa din ng silicone, nowadays, mas ginagamit na yung Gore-Tex. So, ang Gore-Tex naman nakadikit na siya sa ilong, dumidikit siya sa buto or sa nasal bone. So, mas fix siya, then, para siyang natural nose. You can move your nose, pero hindi gagalaw yung buong ilong mo or yung implant mo. Okay. So, kasi pag kunyari gumalaw, talaga ba tatabingi yung ilong? Hindi naman. Kapag silicone, may tendency, no? It's more prone to deviation na tinatawag natin. Since it's also moving, more prone din siya sa rejection and infection, no? So, kaya nga, though, again, that's just my personal preference, no? Silicone, it has its pros and cons. Yun nga, pag nag-infect, madaling tanggalin kasi nga hindi siya nakadikit sa balat. And it is much cheaper. For patients na medyo limited ng budget pero gusto nilang mag-ilong na agad or tumangos ang ilong, they opt to use silicone. But it has its pros and cons. Ang Gore-Tex naman, kunwari magka-infection, mas mahirap tanggalin kasi nakadikit siya sa buto. Okay. So, pero hindi naman ito magiging cause din ng problems eventually sa paghinga, yung mga implants na yan. Usually, yung mga implants is just on the skin. Tip rin, Superficial lang siya. Pero as an ENT kasi, part of my rhinoplasty is to do septoplasty. So, ang septoplasty, itong midline ng ilong, minsan tabingi yan or deviated. No? Minsan, may mga patients na, Dok, isang side hindi ako makahinga, isang side nakakahinga ako maluwag. No? So, ang ginagawa ko, kinokorek muna yung deviation na yun. So, usually, ENT yung gumagawa nun. Some And doctors, you are an ENT. yes. So, that's actually my advantage. As an ENT, I use the septum to correct yung septal deviation. So, not all doctors, they do that. But if you go to an ENT plastic surgeon, that's our advantage. So, eto na. Magkano ang hiko? So, ang hiko, syempre, it's non-surgical. It's more cheaper, no? Or less expensive. So, it's about mga
18 to 30,000 depende kung saan mong clinic ipapagawa. So that's the price range. So sa rhinoplasty naman, pag silicone, it's about mga 50 to 70,000. Pag Gore-Tex rhinoplasty naman, it's about mga 100 plus thousand to 200. Depende kung saan mo clinic papagawa. Oo. Pero may mga bagay ba na dapat tandaan before ka mag-undergo ng rhinoplasty? We must keep in mind na even ang rhinoplasty na or operated nose at saka ang natural nose, so ang tawag natin dyan, virgin nose, ang pinaka most fractured bone in the body is the ilong. No? Kahit saan, masampal ka, masuntok ka, pwedeng matamaan ng ilong, or madapa ka, pwedeng matamaan ng ilong. It's the most fractured bone in the body. So whether or not ang ilong mo ay gawa or hindi, may tendency pa din talaga siyang matamaan kasi it's the most fractured bone in the body. So for post-op, ibig sabihin after ng surgery, I tell them, you have to take care of it pa din. No? So, ingatan, huwag magpapasuntok. Baka paglabas mong clinic, makipagsabunutan ka. Ayaw natin nun. Okay? So, ingat-ingat pa din. And then, ang maganda lang, for example, if you have Gore-Tex, nakadikit siya sa ilong mo. So, sa buto mo. So, even if you move it, yes, mas natural looking siya. Okay? So, ang advice ko din, post-op care or after care, bawal mag-smoke, no swimming muna, no alcoholic drinking for at least a month para properly heal or fully healed na yung ilong. Okay. Yung iba sabi nila kasi, Doc, para daw silang nabugbog after the surgery. Normal ba yon? May mga patients kasi na they swell a little than the other individual. No? So, ibig sabihin, mas nagbo-bruise. Sabi ko nga sa mga patient, healing is individual. Ibig sabihin, porke yung friend mo, hindi masyadong namaga, ganun ka na din, kahit parehas kayo ng doktor. May mga patients na magkakapatid sila, pero si ate hindi nag-swelling, si kapatid nag-swell, so it depends on your body. So, healing is individual. There is a possibility na magsuswell talaga. In any surgery, not only rhinoplasty, kung nagpa-thyroidectomy ka or nagpatanggal ka ng cancer, mamamaga talaga yan kasi nag-opera ka. But then, eventually, after a week or two, medyo bawas na yan or mawawala na siya. Okay. Paano yung tahi? Nakikita ba yan after the surgery? As an ENT, mayroon kami mga technique na scarless. I mentioned kanina, we can do closed rhinoplasty. Ibig sabihin yung hiwa mo sa loob ng nose, di mo siya makikita. No? And meron din naman mga scarless ilan na tinatawag. So, pag nagtanggal tayo, kunwari ng ilarplasty, pinaliit natin yung ilong, mas tago yung tahi, no? Hindi kita. Or itatago natin sa natural lines ng face or ng mukha. So, for example, if your nose is something like this, yung curve dito, syempre, curve din yung incision natin, hindi tayo maghihiwa ng paganyan, no? So, hindi siya natural looking or hindi siya halatang gawa siya pagka ganun. Oh, wow! Anyway, Doc, saan ka nga matatagpuan at anong schedule mo sa Dear Self? Okay, usually sa Dear Self, we advise our clients na you can send a message on our social media and Facebook or Instagram, then set an appointment for a doctor's consultation. We can book it na online consultation or face-to-face, so the admin will attend to you para makapag-schedule tayo. So usually kasi I roam around the different branches and then the admin na lang will schedule for the consultation. Ayan. Anyway, mamaya, si Braggy Braganza naman na magtatanong sa ating bisita dito po sa Department of Health. Magpapaalala muna po tayo, babalik po muli ang Department of Health. May tanong ka ba sa kalusugan mo? Marami ka na bang nakakausap na nagsasabing baka malala na ang sakit mo? May mga nalalaman ka ba sa social media na pareha sa nararamdaman mo at ngayon malala na ang sakit nila? Naku, ang dami nang namamatay sa maling akala. Eksperto dapat ang pinakikinggan mo. Tutukan ang DWIZ Manila at lahat ng DWIZ sa buong Pilipinas kasama ang social media ng DWIZ at manood syempre sa Aliw 23 Free TV. Manood, makinig at i-follow ang DOH Department of Health. Programang malaking help sa health. Kasama sina Marou Pahati-Sarne at si Braggy Braganza. Kasama ang mga totoong eksperto para tama ang impormasyong makuha mo. DWIZ. Tayo na
Denso believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fuji Denso? Just like families and companies trusting Fuji Denso, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fuji Denso HD inverter appliances. Fuji Denso, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fuji Denso, quality above all. Prepare delightful dishes every time with Technogas Technique appliances. Experience excellent cooking results with Technogas Technique's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Technogas Technique combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Technogas Technique your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Technogas Technique. Delivery! Maria Jose? Akin yan? Ang laki ng box! Surprise! Ba't ka nasa loob ng box? Basta para sa'yo gagawin ko all. Tulad ng Pag-ibig Fund Multi-Purpose Loan. Pwede pang negosyo, tuition, personal needs, at iba pa. Up to 80% ng hulog mo ang pwedeng i-loan. No processing fee at fast approval pa. Kaya, Apply na ng Pag-ibig Fund MPL via Virtual Pag-ibig! Pag-ibig Fund, solid ka ban! Apply now for the Pag-ibig Fund MPL via Virtual Pag-ibig. Papalakas ng papalakas, palinaw ng palinaw, mga balita at impormasyong naiintindihan dahil malinaw mong nalaman. Tutok lang sa DWIZ mula umaga hanggang gabi. Updated on air and online. DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Technogas Technique Kitchen Appliances. Technogas Technique is available in appliance stores nationwide. Furnish your kitchen with Technogas Technique appliances. Technogas Technique, your cooking partner. That's the Technogas Technique. latest, pinakabago at tama. DWIZ News Catch Up. News Catch Up. Tamang balita sa oras na ito. 71 kaso ng acute stroke ang naitala ng Department of Health mula Disyembre 21 hanggang 27. Ayon kay Health Spokesman at Assistant Secretary Albert Domingo, 41 ang nagkaroon ng acute coronary syndrome, habang 46 na iba pa ang nagkaroon ng hika. Ito ang unang taon na nagkaroon ng DOH na sistematikong monitoring ng mga kaso ng stroke at heart attack na kadalasang tumataas bago ang Pasko. Pinaalalahanan naman ni Asik Domingo ang publiko na iwasan ang pagkain ng marami dahil nakadaragdag ito sa panganib ng stroke at atake sa puso. DWIZ News Catch Up. News Catch Up. At yan ang tamang balita sa oras na ito. Mag-follow at subscribe sa lahat ng DWIZ News Digital Channels, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, X, DWIZ News Up at DWIZ News website. Ako po si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Oras-oras nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ News Catch Up. News Catch Up. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Technogas Technique Kitchen Appliances. Technogas Technique is available in appliance stores nationwide. Furnish your kitchen with Technogas Technique appliances. Technogas Technique, your cooking partner. That's the Technogas Technique. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Bingo Plus. Download Bingo Plus app now in Google Play and App Store for a chance to win up to 154 million pesos of jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. May tanong ka ba sa kalusugan mo? Marami ka na bang nakakausap na nagsasabing baka malala na ang sakit mo? May mga nalalaman ka ba sa social media na pareha sa nararamdaman mo at ngayon malala na ang sakit nila? Naku, ang dami nang namamatay sa maling akala. Eksperto dapat ang pinakikinggan mo. Tutukan ang DWIZ Manila at lahat ng DWIZ
DWIZ sa buong Pilipinas. Kasama ang social media ng DWIZ. At manood syempre sa Aliw 23 Free TV. Manood, makinig at i-follow ang DOH, Department of Health. Programang malaking help sa health. Kasama sina Marou Pahati-Sarne at si Braggy Braganza. Kasama ang mga totoong eksperto para tama ang impormasyong makuha mo. DWIZ, DOH, Department of Health. Hi, we're back dito po sa Department of Health. This time, kasama niyo naman po ako, si Braggy Braganza. And of course, with our special guest for today, our guest doctor po si Dr. Ruthlyn Pecolera Salvosa. Isa po siyang ENT and plastic surgeon. Nakasama po ni Ms. Marou Pahati kanina. So we're back right now. Good afternoon po, Doc. Welcome back to the program. Tatanong ko muna, since our topic po for today, doon sa mga kaka-tune in pa lang, doon sa mga nag-send ng mga questions nila sa Facebook and or who tried to call us and send us messages, tungkol po sa rhinoplasty ang ating topic po for today. So tanong ko muna kay Doc, parang back to basic, bakit po ba nagpapa-rhinoplasty ang mga tao? Okay. So, good afternoon. Ang primary reason kung bakit nagpapa-rhinoplasty ang mga tao is, syempre, the nose is the center of the face. No? When you see a person, yan talaga yung unang nakasentro sa mukha. So, a little enhancement or a big enhancement on the nose will make a big difference. Malaki yung igaganda. Meron kaming mga lokohan minsan sa mga surgical operation namin. Minsan yung patient daw papasok sa operation, sa operating room, mukhang helper or hindi masyadong maganda. Paglabas, mukha na siyang hasyendera. No? So, nakakaganda talaga pag maganda yung ilong. So, additional to that, yung physical features may enhance, yung upper lip gumaganda, yung face nababanat kasi. So, mas pumapayat siya. So, parang nagiging tight din yung skin. So, other than that, na physical changes, nakaka-boost din talaga ng confidence. Lalo na in the advent of social media, ang laki ng ginaganda kapag nagpapa-rhinoplasty. So, yung mga tao ngayon, actually, this is the top surgery, top cosmetic surgery in the world, rhinoplasty. Second is breast augmentation. Wow! Okay, tapos na po ang show. Sinabi na niya lahat. Okay, sige po. Kasi nung sinabi ni Doc kanina, it's the center daw of our face. Na parang pag na umayos ngayon na dating niyan, nag-i-improve yung itsura natin, na-enhance yung features ng mata, nung umaangat yung upper lip natin ng konti. Gumaganda. And totoo, nakikita mo yung iba, super simple lang talaga po ng itsura nila. Pero paglabas nila, pag na rhinoplasty na sila, parang nagbumukha siyang mayaman. Alam mo, hindi naman sa pag-ano po, na pagpango ka, mahirap ka. It's not like that. It's not like that. But we just want to say na totoong na-enhance. Pag sinabing enhance, talaga na-enhance, gumaganda po yung itsura ng tao. May nakikita ako mga pictures na ganyan. Yung mga pictures na lang before and after. Parang, wow, na-enhance, nagbukang mistisa. Yes. Maski hindi naman ganun kaputi. Pero parang yung features niya, dahil tumangos nga ang ilong, I don't know, I'm not colonial or anything, kasi sa mga ibang lahi naman po, ang tingin naman nila sa mga Asians, maski hindi masyado matangos sa ilong, maganda. Pero parang ngayon, parang nagiging trend na din, di ba? Parang lahat ng tao wants to improve how they look. Siguro nga po, sa influence to ng social media, everybody wants to look good. Pagandahan ng content, pagandahan ng itsura, and then now, ayan na, people are into the that kind of thing now na ini-enhance yung mga looks natin sa pamamagitan po ng rhinoplasty. Okay, so are there restrictions po doon sa mga tao na kung gusto magpa-rhinoplasty pero medyo hindi pwede, parang ganun? Meron ba mga ganun? So usually, if the face is like makapalang skin or pimple prone, I advise the patient to take care of your skin muna. So ideally, magpapa-facial ka, treat mo yung mga acne, you apply mga creams to take care of your skin kasi when we cut the skin, kung oily ang balat mo, prone ka sa scarring. Prone kang magpeklat.
So ayaw natin magpepeklat ng pangit kasi ang gusto natin, the way I do my rhinoplasty actually is natural looking. So gusto ko walang bahid, walang bakas, no? So if you will scar bad, magiging halata yung rhinoplasty mo. So that's one of my primary restriction, no? Let's take care of your skin muna. Kahit facial man lang or cleaning ng face, that's okay. And then if you have mga uncontrolled comorbidities, kunwari may hypertension ka and diabetes tapos hindi controlled, no? Ibig sabihin mataas-taas BP mo or mataas pa rin ang sugar mo kasi baka maging mabagal yung healing mo. So I suggest i-control muna natin. You have to take your medications. It's not that you have hypertension or diabetes, hindi ka na pwede. Pwede pa din po. But you have to control muna yung mga sakit and mga parameters ng laboratories mo before we start our procedure. So may ganun pala. So it doesn't mean na hindi maku-cure pero babagal lang po yung process ng paggaling. So everyone can still avail of that if they want to. So lahat ba may right, Doc? Wala naman kayo sinasabi sa, hindi pwede sa'yo to because of this and that. Everybody has the right to have their nose chiseled pag gusto nila. It's a case-to-case basis din, no? So, syempre, we have to consider then the mental health of the patient. If I see patients na multiple revisions na like 4th, 5th, 6th time, may mga ganyan. Parang okay naman before. So, usually, I check their pictures. Okay naman siya before, ba't mo pa pinabago? It means that the patient is not satisfied. Not because of the doctor's work, but because siguro yung the mental condition ng patient during that time. So, we have to acknowledge Is that bad? Actually, yes. Kasi, syempre, kumbaga, we have to manage our expectations, no? May mga patient kasi, for example, I encounter this patient, may pinost ako isang patient. This is my personal patient. Sige. I usually kasi mga peg ngayon, kanina, you mentioned mga Latina noses, Korean noses, may mga lahi na noses. So, Doc, I want this. So, I post a patient na Korean nose. After few weeks, nag-post naman ako na medyo mestiza looking, so medyo mga matataas ang nose. Nag-message siya sa akin, Doc, ito naman yung gusto ko. Nag-post na naman ako ng ibang nose, ito na naman ang gusto niya. So sabi ko, naku, ayoko nang gawin tong patient na to kasi she doesn't know what she want, no? Ibig sabihin, hindi siya maganda yung surgery niya pero hindi lang siya nasa-satisfy on her own. Hindi siya contented. Yung titignan natin yung mental condition ng patient. Baka naman siya yung may psychological problem. So these patients are not good candidate for surgery as well. Because they keep on changing their decisions, papalit-palit sila. Yes, and usually they have dysmorphic view of themselves, no? So parang hindi maganda yung tingin nila kahit maganda naman yung pagkakagawa ng surgery. So it's how they see themselves in the mirror. Kasi may napag-usapan kami ngayon, kwentuhan lang sa office na we found out that someone had their nose done 6 times na. Grabe. Ang comment nila, hindi magaling yung doktor noon. Sabi ko, no, I think it's the patient na hindi siya satisfied. Kasi baka may nakita siyang influence na iba and then later on, they want to have another nose job done na ibang style naman. Yes, so correct. hindi pala pwede yun. Ganon din na papalit-palit. Kasi I tell them, every surgery to your nose is trauma. So kung operahan mo ng operahan, mas mataas yung chance na papangit siya. Okay, so when I do my rhinoplasty, I do it once. Ibig sabihin, ang goal ko, this is the first and last surgery na gagawin ng pasyente. Kasi every time na magpapasurgery siya, mas mapapangit yung healing. Kasi mas nagiging scarred or mapeklat din yung ilong. Oo nga, I get the logic there. Okay. So, thank you very much. So, let's get into the deeper sense po ng pag-process kung paano po pina-perform tong rhinoplasty sa isang patient. So, sabi nila there is the I don't know kung sinasuggest pa yung silicone, and then now I've heard that there's Gore-Tex and there's another one. So, ano po ba yan? Nag-change yung substance na nilalagay doon in time because of the trend or because they discovered new yun nga, yung substance o material na ilalagay doon that is better than the previous one, and everybody goes to the bandwagon. That can also be a reason why gusto nila magpapalit because dati ganito lang ako, ngayon I wanted Gore-Tex and then meron na naman ba. So yun po ba mga nilalagay doon na mga materials, which one is good now?
Yan. So, that's a good question actually. When I see patients, I explain muna, lahat yan nakalatag sa table ko. Oh, this is silicone, this is Gore-Tex, this is the rib, no, or this is cartilage. Kasi we have two kinds of implant. Number one is yung the foreign implants, yun yung silicone and Gore-Tex. So, yung mga medyo previously ginagamit 20 to 30 years ago, that's silicone. Silicone is actually made of a plastic, mas mura, pero mas prone din sa complications. The reason why meron tayong na-develop na new ones, new substance or new materials is because nakita na nila after a few years na itong silicone may mga gantong problem, no? Upturning ng nose, ibig sabihin tumitingala yung ilong or kumakapal yung balat. So they develop a new implant which is Gore-Tex. So yung ngayon mas ginagamit na ay Gore-Tex. Gore-Tex is a little bit expensive or the price is higher than silicone, pero mas stable siya, no? Mas applicable siya sa biocompatible. Ibig sabihin mas okay siya with the body. Next implant na pwede din gamitin is yung mga implants na galing sa iyo. Ibig sabihin your cartilages. So you can use your ear, correct, no? So ako as an ENT, that's my advantage. I know how to harvest the ear. And then pwede din naman yung rib. So sa rib, we get the rib usually on this area. For girls, walang problema. Ilalim ng breast, ang hiwa, matatagoy ng breast. Pero sa lalaki, if you want to get the rib, medyo mas halata kasi wala namang breast to cover. Yes. So, two kinds of implants, something autologous, ibig sabihin, something na galing sa'yo, your cartilages, your cartilage or yung rib mo, pwedeng gamitin. Meron din naman mga foreign implants na silicone or Gore-Tex made up of different material or substance. Actually, marami pa yan na pwede din na gamitin. Pwede din pelvic or mga bones sa katawan. Pero usually, yung the one I mentioned earlier, yun yung mas madalas na ginagamit. So yung Gore-Tex po, ano pong advantage ng Gore-Tex? Anyway, I think sagutin ni Doc yan sa next segment natin. In the meantime, let's pause for a while po at panoorin po natin itong segment natin na tinatawag na Let's Prove It. Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Madalas ka bang puyat o kaya naman maikli lamang ang iyong tulog sa isang araw? Hala! Nakakaliit daw yan ng utak. Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it. Ayon sa sleepeducation.org na ang kulang o maikling tulog ay nagkakaroon ng pag-urong sa isang bahagi ng kanilang frontal cortex. Nagkaroon din sila ng pagkasira sa 3 iba pang bahagi ng utak na involve ang reasoning, planning, memory at problem solving. Dagdag pa ng ScienceDaily.com na ang pagtulog ay tinaguriang the brain's housekeeper, kung saan nga nire-repair at nire-restore nito ang utak. Kaya naman kung kulang o maikli ang iyong tulog, hindi agad nagkakaroon ng full recovery repair ang utak. O sa mga nagpupuyat dyan, iwas-iwasan nyo na para hindi lumiit ng tuluyan ang inyong utak. May tanong ka ba sa kalusugan mo? Marami ka na bang nakakausap na nagsasabing baka malala na ang sakit mo? May mga nalalaman ka ba sa social media na pareha sa nararamdaman mo at ngayon malala na ang sakit nila? Naku, ang dami nang namamatay sa maling akala. Eksperto dapat ang pinakikinggan mo. Tutukan ang DWIZ Manila at lahat ng DWIZ sa buong Pilipinas kasama ang social media ng DWIZ at manood syempre sa Aliw 23 Free TV. Manood, makinig at i-follow ang DOH Department of Health. Programang malaking help sa health. Kasama sina Marou Pahati-Sarne at si Braggy Braganza. Kasama ang mga totoong eksperto para tama ang impormasyong makuha mo. DWIZ.
I'm Steph Montubig, a mother with 4 kids, dating full-time corporate employee. Pagkatapos ng halos 13 years ng pagiging self-reliant pagdating sa finances, sinunod ko ang leading ng Panginoon na mag-resign sa trabaho noong 2015. Kahit na mga panahon na yon ay naging unstable ang career ng aking asawa. Malinaw ang mensahe ng Panginoon sa akin noon, to let go and let God do His work in my life, at mag-submit na magbigay ako ng mas maraming oras at pag-aalaga sa mga maliit naming anak. Hindi naging madali ang transition. Nakaranas ako ng mild depression at kin-question ko kung tama ba ang naging desisyon ko. Umabot sa punto na halos naubos agad ang natanggap kong separation pay mula sa kumpanya, kaya mas talo ako natakot na parang gusto ko na ulit bumalik sa corporate world. Si Jesus ang naging center ng aking buhay. Sa kanya ko iniiyak lahat na naging kalungkutan at takot ko ng mga panahon na iyon. He led me to this very comforting verse mula sa Book of Isaiah, chapter 43, verses 18 to 19. Forget the former things. Do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland. I trust in God's provision, respecting and supporting my husband. He is the leader and the channel of provision, while Jesus guides our children, bringing us incomparable joy. My name is Steph. I follow the only one, Jesus. Follow the only one. Follow Jesus. Brought to you by MX3. MX3. Tunay, natural, at original. Paano ka mag-online shopping ngayon? Bayad muna bago bukas parcel? Online shopping with ShopSafe. Bukas parcel bago bayad. Introducing M. Luwalier's newest iwas scam service, ShopSafe. ShopSafe is an online escrow service which connects buyers and sellers safely online on Facebook Marketplace, Instagram, and Carousel. Magaan ang online shopping with ShopSafe. Download the Mcash app now or visit mluwalier.com to learn more about it. Shop smart. Sell safe with ShopSafe. Api ka pa sa batas. Huwag kang mag-alala. May lapid law na magtatanggol sa iyo mula kay Senador Lito Lapid. Ito ang Republic Act 9999 o ang Free Legal Assistance Law para sa mga walang abogado. Kahit na sinong lawyer ay pwede mong kunin ng libre dahil pwede nilang ikalta sa tax nila ang charge nila sa kaso mo. Kasi nga, isa lang sa inyo ang dapat bigyan ng Public Attorney's Office o PAO ng abogado na kalaban mo sa kaso. Sa Free Legal Assistance Law o ang Lapid Law, may abogado ka na agad. Lingkod, lapid para sa masang Pilipino. Senator Lito Lapid. Senator Lito Lapid. DWIZ. May tanong ka ba sa kalusugan mo? Marami ka na bang nakakausap na nagsasabing baka malala na ang sakit mo? May mga nalalaman ka ba sa social media na pareha sa nararamdaman mo at ngayon malala na ang sakit nila? Naku, ang dami nang namamatay sa maling akala. Eksperto dapat ang pinakikinggan mo. Tutukan ang DWIZ Manila at lahat ng DWIZ sa buong Pilipinas kasama ang social media ng DWIZ at manood syempre sa Aliw 23 Free TV. Manood, makinig at i-follow ang DOH Department of Health. Programang malaking help sa health. Kasama sina Marou Pahati-Sarne at si Braggy Braganza. Kasama ang mga totoong eksperto para tama ang impormasyong makuha mo. DWIZ DOH Department of Health. Okay, we're back right now. Kasama po natin ulit si Doc. Okay, so tanong po natin ngayon, ano po ba yung Gore-Tex and ano po ang advantage ng Gore-Tex? Yan po yung mga nilalagay ngayon sa mga nose pag nagpapa-rhinoplasty mga tao. So, ang Gore-Tex is actually made of a porous material. Ibig sabihin, may mga pores or may mga butas siya. So, sa mga pores na yon, doon magsisip in yung mga muscle tissues mo, yung mga soft tissues mo. Ibig sabihin, doon papasok yung laman. So, anchored siya sa buto. Ibig sabihin, hindi siya mag-move. So, for example, I put Gore-Tex here. Since it's porous, ibig sabihin, nalalock siya, doon magsisip in or tutubo yung laman, hindi siya gagalaw.
Yun yung advantage niya. Kaya siya mas mahal kasi mas biocompatible siya with the body. Aha. So, ang disadvantage nga lang niya, kapag gusto mo siyang tanggalin or halimbawa nag-infect or nagkaroon ng possible complication, mas mahirap din siyang tanggalin, no? So, mas magkakaswelling ka if you remove your cortex kasi nga it's already attached or nakadikit na siya sa bone mo. Wow. Naturally, dumidikit siya talaga po. Yes, Ganun, no? But actually, that's the natural process ng body. You do not want something na moving or gumagalaw. Like when you poke your nose or ginalaw mo yung ilong mo, gagalaw-galaw din siya. So, we want something na more stable. Yes. Ibig sabihin, nakapatong lang sa buto mo or sa katawan mo. Okay, there you go. Thank you very much. Okay, so Doc, sinabi mo nga, dapat pala, pag may nag-implant doon, hindi siya moving. Kasi iba pinapakita na, sakit, di masakit, it's moving, oh. So it shouldn't be moving pala. Personally, as an ENT, I do not want something na gumagalaw-galaw, lalo na sa ilong. Kasi, di ba, recently we had the pandemic. No, we wore mask. Yes. Na ang sikip-sikip, ang tight personally sa healthcare workers. Nakadikit yan sa ilong mo. So, if masyadong tight yung mga mask and hindi mo hindi mo moving yung implant mo, mas prone siya sa infection or rejection. So for me, mas biocompatible or mas acceptable for the body yung implant na fix. Parang ginagaya niya yung buto mo, hindi gumagalaw. Galing, ano? Is this done by technology na invento nila yung mga ganyan na bagay? Tapos, alright. So, sabi naman nila po, yung mga silicone daw dati, parang, I don't know the term, it's silicone, it's foreign something, parang foreign part of the body. Yes. So, pag ginamit siya for breast implant, sabi nila, nagnanana daw yung iba in time. It's not the silicone daw, but it's our body that's rejecting that. Kaya daw po nagnanana. Is that true? Actually kasi yung mga previous silicone, sabi ko nga ginamit 20 to 30 years ago, it's more prone to contracture. Ibig sabihin nagpepeklat siya. No, parang ang contracture kasi sa katawan para siyang gumaganyan, no, lumiliit. No, kaya siya nagiging matigas or nagiging bukol-bukol. Sa ilong naman, nag-upturn, tumitingala yung nose, no. So, 'di ba may mga famous artists na pag nakita mo ngayon after 20 to 30 years nakaganto na, tingala na yung ilong nila. That's what we call upturning kasi nagko-contract, no, lumiliit yung implant, nagiging matigas siya. So, sometimes yun yung nagkakaroon ng infection or mga nana, sabi mo nga, eventually through time. So, but ngayon, silicone, mas maganda na siya. Siyempre, na-develop na rin siya. Okay, yes. So it's not like before. Not like before. But still, there's a possibility of having those. Kasi, to begin with, ang base material pa rin niya is silicone. I wanted to ask nga sana to kung ano itsura ng mga nagpa-implant ng nose ng 20 years ago using the old school na silicone. Ano kaya itsura nila ngayon? No? Actually, when you see them in person, mahahalata mo agad, no? Kasi yung butas ng ilong nila ganyan, nakatingala. Ideally kasi when we see a person, ito naka V-shape, nakababa, this one. Pero yung mga nagpapa-silicone implant before, nakatingala yung nose nila. So, sabi ng mga patient, parang butas ng ilong agad yung makikita mo dun sa tao. So, hindi siya ideal. Hindi siya anatomically pleasing. Okay. So, teka lang. I have two things to ask. So, dapat po pala, pag nagpagawa ka ng ilong, it shouldn't be pataas yung baba. Medyo bumababa ng konti. Yes. This one should be projected. Ibig sabihin nakauna. And ito nakababa. Pero pag ang nose mo nakatingala or upturn, usually hindi siya natural looking. No? Ang features kasi ng mga Caucasian. Pero for Asian, noses hindi siya bagay sa atin. Yun pala. May basehan din. May term doon. Ang tawag ng mga patients doon, piggy nose. Piggy nose. Para daw kasing pig na medyo halata yung butas ng ilong. Oo, nakaangat. So, dapat pala yung tama lang medyo pababa. Okay. So, anyway, ito naman po yung mga reactions ng mga tao. Pag nakita nila yung, kunyari, office mate nila or a family member, friend na nagpaayos ng ilong, sinasabi nila, ay halata, puro ganon. So, I don't know what that means. Yung iba naman na nakakita, ay, ang ganda, hindi halata. So, I don't know which is the reaction ba dapat na, kasi pag halata, nakikita mo yung improvement. Or yung iba, they say that it's a little bit exaggerated kasi ang layo na ng itsura mo dati. Pero, syempre, baka ayaw lang nila i-accept na ang ganda mo dahil totally nag-iba nga. Yung iba naman, hindi halata. I don't know kung ano ibig na sabihin na it's okay, hindi halata, pero nag-improve. Pero it's not really that striking that you look good na, wow, amazing.
Ganda. Total different person. Oo, so ano ba tama po na ano doon? Reaction to Oo, ng mga illicit. tao. Actually, it depends. No? Ngayon kasi, meron na tayong mga peg na tinatawag. O kunwari, ang peg ko, Korean nose. Or gusto ko maging parang opa. Or gusto ko naman parang mestiza look. No? So, it depends. Ito yung mga peg na tinatanong ko actually sa mga patients before I do my surgery. And also, I ask them, do you want a subtle change? Medyo konti lang, hindi masyadong mataas. Konting height lang yung i-improve or medyo maliit lang yung ibabawas natin. Kasi some patients, they want to retain their identity. Gusto ko, Doc, magpapa-opera ako, pero Doc, ako pa rin yan. Ayoko yung hindi ako makikilala ng ibang tao. Meron naman mga patients na, Doc, gusto ko ng bagong pagkatao. Doc, Doc, baguhin mo ko. May mga ganun, no? These are the real terminologies from my patient. Gusto ko, Doc, bagong tao ako. So, the way I do my rhinoplasty is subtle to drastic change. Ibig sabihin, medyo mababa lang to medyo mataas talaga. Doc, kasi sabihin nila, Doc, gusto ko yung pang Miss Universe. May mga ganun ng term. Doc, gusto ko yung plakado in social media para pag nag-picture ako, mataas, maganda. Tsaka depende din sa work ng patients. But if I'm gonna do it subtle or drastic change, I still tell them, we have to do it na natural looking. Ibig sabihin, parang pinanganak ka lang na matangos ang ilong, pinanganak ka lang na magandang ilong, yes. And pantay ang butas, and hindi halata yung scar. So, my goal, personally, and my surgery is a subtle to drastic looking nose, pero natural looking. Yan, thank you very much. Pero natural looking pa din yung beauty ng isang tao. Okay, we don't have enough time, pero tatanong kay Doc, singit ko na lang before we do the extra. So, ano ba, Doc, ang ibig sabihin ng threads and the fillers? Because narinig ng mga tao yan, mga yan, and it could be a slight alternative for them to improve the looks of their nose. Ayan po. So, threads and fillers, these are actually non-surgical techniques na nagpapatangos din or nagpapa-augment din ng nose. So, these are temporary. For patients na not yet ready for surgery, financially or physically, wala din silang time to leave sa work for the healing process ng surgery, they can use or they can opt to have the non-surgical threads and fillers. So, may mga limitations lang siya. Hindi kayang itaas yung nose mo, kagaya ng rhinoplasty, but you will still see subtle changes in your nose. Yan, so may improvement din. Yes, may improvement pa din. So there you go. Pwede na kayo mag-choose kung anong gusto ninyo. And then look for Doc sa, don't forget sa Dear Self. Ayan naman po. They have several branches nationwide. Okay, so before we go, tanong natin si Doc ulit, saan po ba kayo makikita ang branch ng Dear Self? And where can they see you on Facebook? Okay. So usually, you can send a message on our social media platforms, and then the admin will get back to you for scheduling. So usually kasi I rotate in different branches. So message lang kayo in all pages ng Dear Self, and then we will get back to you for the consultation. Yan, there you go. So, alam niyo na po kung saan nahanapin si Doc Ruth, and you can book yourself for even for consultation online. I think pwede. And yes, then you can visit any Dear Self branches Metro Manila wide. Ayan. Wala pa tayo sa provincial yata, no? But they have 7 branches na, no? Parang ganon. Or 11 na pa. Wow, ang dami na palang branches na Dear Self. Alright, so saying hello to Miss Verge, thank you very much. And kay Doc Ruth, thank you very much for coming over. And si Kenneth ba to? Tama? Oh, yeah, thank you very much for being part of the show and pag-support sa Department of Health. There you go. So alam niyo na po paano hanapin si Doc Ruth Lynn Pecolera Salvosa. Thank you very much, and we'll see you again dito po sa Department of Health. May tanong ka ba sa kalusugan mo? Marami ka na bang nakakausap na nagsasabing baka malala na ang sakit mo? May mga nalalaman ka ba sa social media na pareha sa nararamdaman mo at ngayon malala na ang sakit nila? Naku, ang dami nang namamatay sa maling akala. Eksperto dapat ang pinakikinggan mo. Tutukan ang DWIZ Manila at lahat ng DWIZ sa buong Pilipinas, kasama ang social media ng DWIZ, at manood syempre sa Aliw 23 Free TV. Manood, makinig at i-follow ang DOH, Department of Health, programang malaking help sa health. Kasama sina Marou Pahati-Sarne at si Braggy Braganza. Kasama ang mga totoong